to, sir? Ang kagawa to? Bayad, mambayad. Saan? Ulog ya. Saan yung akay? Ah. Tumawid yung mga truck, medyo malayo pa naman sila. Buti na lang. Hindi sila Buti hindi kayo nasaktan. Natumba lang. Dapat nyo, wala ka. Ha? Wala ka dapat nyo. Ayos na. Ha? Bakit may nagasgas? Kayo, hindi naman nagasgas mo. Ang sabi ko yun. Sino ba bumangga? Sila, pero siya ang papasok siya. Hindi siya nag-flasher. Hindi siya nag-flasher kasi. Relax lang kayo, ma'am. Hindi, kasi nung pagtawid lang, hindi naman talaga ako mabilis. Nasa 40-50 lang ako. Okay lang yan, ma'am, na ano. Basta relax lang kayo. Ulado ka. Oh, wala naman sugod. Ito ka, hindi ka na, ano. Dyan talagang kwan ka. Nan ako nila niwan. Ito ma, ilog ka ma. Ilog ka. Oo. Hindi ka ng flasher. Ganun flasher. Wala ka nila kung tayo ka. Bigla nung tatawid na. Trangawat ang lahat. Flasher. Gano? Walay tama to, Mike, yan. Nala. Tama. Walay tama to, mana eh. Wala. Pero malaglaban. Oo. Hindi tama ito mo pala eh. May camera. May camera pa rin. Ito na lang, walang ano. So yung mga kaduskis, at least safe naman lahat. Nag-uusap na sila. So mga kaduski, ingat-ingat tayo sa pagdadrive. So yun, nag-iingat siya. Nag-uusap na sila mga kaduskis. Okay naman yung both parties. Nakikipag-cooperate naman. Kaso may tama yung dalawang sasakyan. So hindi natin alam kung anong pag-uusapan nila. So sana maging okay lahat. Kaya tayo mga kaduski, ingat-ingat tayo sa pagdadrive. Ingat lang. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi mga kaduski. Bawal pa rin ang hindi mag-iingat at tamad. Let's go! Ma'am, galing mo pala dyan ah.